Alright, good morning mga kabs. So ngayon magluluto tayo ng Philippine style fried rice. So ito, kung yung i-skip tong video. Ngayon mga kabs, ito yung mga sangkap natin. Daon ng sibuyas, carrots, tsaka yung hotdog, tatlong itlog, tsaka yung bawang. So tara mga kabs, lutuin na natin to. So ilalagay lang yung mga itlog. So ayan lang siyang madurog. Kasi ilalagay lang naman natin sa kanin yan eh. So mas maganda kadurog na siya. So susunod na natin yung hotdog, chicken hotdog. Ito lang natin. Kadali, napakasarap. So yan. So ngayon mga kabs, so ang gagawin natin, set aside lang natin sa serving plate. Tapos ipiprituin lang natin yung carrots natin. Kahit bahagya lang. Para lumambot lang ng konti. Ayan. So pag lumambot na, susunod natin yung daon ng sibuyas. So update ko po kayo mamaya. So ready na mga kabs. So maglalagay na tayo ng bawang. So, hayaan lang po siyang mag golden brown. Mas masarap kasi sa fried rice. Golden brown yung bawang. Mahalo nyo ng maayos. Tapos susunod natin yung daon ng sibuyas. Natin lagyan yung mga pinirito natin kanina, yung itlog, yung hotdog, saka yung siyempre yung carrots natin. Ayan. So tapos lalagay na natin yung kanin natin. Yan. Ganito lang mga kabs, oh. Napakasarap. So tapos mga kabs, lalagyan lang natin ng konting Haji seasoning. Yan. Saka konting iodized. So yun. So mga 1 minute mga kabs, pwede nang taste test tong fried rice natin. So yan. Napakasarap ng fried rice natin mga kabs. So yung mga sangkap po nasa description box po. So pwede na po siya. So taste test na natin. Tara! So mga kabs, taste test na natin yung fried rice natin. Napakasarap kabs. Napakadaling lutuin. So yung mga sangkap mga kabs nasa description box natin. So yan o, ulam na, may kanin pa. Kain mga kabs. So kabs, maraming salamat po. So God bless po. Bye bye.